Yan, aquarium. Ayan guys, tapos na yung tropa natin mag-snack, magkain. So nandito yung ating isa sa mga kasama natin guys, si Mario Ayubo. Mario Ayubo ng Baaw. Sir Mario, maliban po sa inyong pagmumotor, ano pa po yung ibang mga pinagkalilibangan nyo sa buhay? Alang, taga-alaga lang ng asawa. Ayan. Housewife pala. Ayan guys. Ito yung tropa guys. Kumbaga jilax lang ang samahan dito guys sa Tinawagan Trails Group. Ayan. Bantay-bantay lang daw. Sa mga family. Alaga na ano. Ayan. Bagina. Ano po sa ngayon ang hanap buhay nyo? Mar Ayubo. Sir Mar Ayubo. Alagad ng batas. Ayan guys. Katong bakasyon, kaya nagka-jaming-jaming. Ayan guys, bali si Sir Mar Ayubo guys, isa sa mga natin nasa Philippine Army. Ayan, ngayon bali bakasyon lang kaya ayan kasama siya ngayon sa pagdidrill dito sa Tinawagan Hills dito sa Baaw. Ito naman guys, yung isa sa kasamahan natin guys, medyo pinag-iinitan gawa ng mainit ang panahon. Talagang grabe ang ratratan kanina ng kanilang pag-titrill. Bali ito si Boss Bobby Badong. Ayan, Boss Bobby Badong Sampaga. Ayan, maliban po Boss Bobby Badong sa pagmumotor, ano pa pong ibang mga pinagkakaabalahan mo sa buhay ngayon? Ayun, may salon po kami sa Baaw Market. Ito naman. Yung gusto magpaganda, punta na lang kayo doon. Ayan, guys, so mga gusto po dyan magpaganda, magpaayos ng inyong buhok, mag-manicure, pedicure, reband. Ayan, bisitahin nyo po yung kanilang shop. Sa Baaw lang po yan guys. Tanong nyo lang kung saan yung salon ni Boss Bobby. Ayan guys, talagang makikita natin kahit pagod na pagod, nakangiti pa rin. Ganyan lang guys. Sabi nga niyan, relax lang. Easy lang guys yung kanilang pagod sa kanilang mga ginagawang pagmumotor dito sa kabundukan. Ayan sir, bali ano po sa pangalan mo uli sir? Edward Asuan. Ayan, taga-sampo kayo sir? Ang Naga. Ayan. Carolina Naga. From Carolina Naga City si sir. Bali maliban po sir sa pagmumotor, ano pa po yung ibang mga pinagkakabalan nyo sa buhay sir? Yan, promote mo, baka mayroon ka dyang Nakabakasyon ako ngayon. sa bakasyon. OFW. Ayan guys, si sir. Bakasyon siya ngayon. Isa po siyang OFW. Ayan. Batiin mo sir sa mga kaibigan natin dyan sa Carolina. Marami tayong mga followers dyan. Marami Dito kami sa Tinawagan Hills. Ayan, shout out po sa lahat ng mga follower ko po dyan sa Carolina, especially sa Murada, Esperida Ramos family dyan sa Carolina, sa Austria Village. Ayan, shout out po sa inyo. Ito po, isa sa mga kasama po namin dito, taga Carolina Naga City. Sa Hacienda de Naga. Ayan, sabi ni sir, yung may-ari nitong tinuluyan namin dito sa Tinawagan. Shout out sa mga taga Hacienda de Naga City. Ayan sir. Ayan, dito naman tayo sa ating mga kaibigan dito. Ayan sir, bali ano nga po pala uli sir sa pangalan mo sir? Ben po, Ben. Ayan, si Sir Ben from Carolina Naga City. Ayan, from Carolina Naga City din po siya guys. Nagbiyay po sila papunta rito sa Baaw para makasama itong tropa. Magdi-drill po sila dito guys. Tinawagan Trails Group. Ayan yung kanilang grupo. Maliban sir sa sa pagmumotor, ano pa pong yung ibang mga pinagkakaabalahan mo rin sa buhay? For now po, wala. Tambay lang. Tambay tayo. Ayan, Wala lang. Patutunguhan yan. Mahirap maging tambay. Hirap yun. Paggasing mo. Guys, tamo yung itsura nito guys, hindi paniniwala ang tambay. Tingin ko nito naiya lang guys magsabi ng kanyang
profesyon sa buhay. Estimate ko nito guys, nasa opisina ito guys, nagtatrabaho gawa ng... Hindi po. Ayan. Sige. Hindi po ako nag-opisina. Maswerte lang po. Maswerte. Ayan guys. Tambay po, totoo. Sa mga taga Carolina ulit po dyan, shout out. Ito Yung dito Happy si Sir. Yan, Happy Camper. Yan. Sa kanyang Carolina Grill. Ayan. Ito si Sir. Laging nakatawa. Kahit pagod na, talaga mapapansin natin sa mukha. Talagang... Sino bang pagod? Ayan. Walang pagod. Ay guys, dito pala guys, Napapagod. guys, dito pala sa grupo ng Tinawagan Trails Group, bali hindi pala dito guys uso yung salitang pagod. Kasi kahit nahihirapan, nakangiti. Wala naman. Ako nahihirapan guys sa Walang mahirap. nakikita ko sa kanila dahil ang hirap talaga guys ng kanilang ginagawa para sa akin. Pero sa kanila talagang tuwang-tuwa pa sila guys. Ayan. Mamaya pag nakalabit si Mrs. Fight pa. Mayroon dun guys. Mayroon dun guys sa unahan. Ayan kuya, bali taga Sampo kayo ulit kuya. Naga po. Ayan, taga Naga din po si kuya. Shoutout mo kuya sa mga kakilala natin dyan sa Naga. Kay Jan, Jabib at Don Lopez. Ayan. Mga scammer ng Naga. All model, Don Lopez. Guys, dito guys, wala ditong sabi nga niya, wala ditong bata, wala ditong matanda. Dito guys, pantay-pantay nakikita ko sa kanilang tropa. Ayan, nakain sila, salo-salo kung ano yung pagkain ng isa. Share-share sila. Ayan. Ganon. Salamat Kikoy. Nagpasnak si Koy ng masarap na tinapay. Ayan. Sana makapunta sa Naga si Koy. Lagi may dalang pagkain At pagka may time tayo guys, sama ulit tayo sa grupo sa kanilang mga ginagawa para updated po tayo sa pagbablog dito sa ating tropa sa pagmumotor. Ayan guys, yung mga kasama natin guys. Ito guys, medyo pila ito guys. Puntahan ko guys si Sir. Pero pang kulang. Malaki ang katawan guys pero makis-makis sa kanya yung pagmumotor guys. Kaya ang pagmumotor talaga guys, praktisan pagka hindi nadadaan guys sa maliit ang katawan, malaki ang katawan. Pag malakas talaga ang loob mo tapos gustong-gusto mo yung ginagawa mo, talagang walang imposible. Diyan naman ako. Grabe, nasulog ng mga. Ito mas makwila ito guys. Kanina ko pa ito guys napapansin dun guys sa baba nung inausap ko. Ayan. Bali hindi naman guys sa siya po yung may pinakamalaking katawan dito guys sa grupo sa pagmumotor. Pero guys, na-imagine ko kanina yung mga pinasok nila, yung mga dinaanan nila guys. Tamo nakasurvive. Talagang malakas lang ang loob tsaka gustong-gusto nila yung ginagawa nila. Kaya sir, ano nga po pala uli sa pangalan mo sir? Marik. Ayan, si Sir Marik. Yap, ang apelyido Yap. Ayan, si Sir Marik Yap. Matagal na po kayo sir nagmumotor sir? Siguro ilang taon na ba tayo? 3 taon na. 3 taon na dito sa bisyo na to. Ayan, bali 3 taon naman na pala sila guys. Nagmumotor. Sir, bakit ang daming pwedeng mapaglibangan nyo? Bakit isa yung napili nyong libangan yung pagmumotor? Napakahirap baga sir ng Yan ang isang mga gusto kong tanong mo sa akin. Ayan. Malupit. Si Mrs. Sabi ni Mrs. magmotor ka na lang, huwag ka lang magbabae. Ayan guys. Yan, kaya yan ang number 1. Kaya yung gusto-gusto kong tanong yan na. Ayan. Kaya guys, sa mga follower ko po dyan, lalong-lalo na sa mga kababaihan, wag nyo pong kontrahin yung hilig ng inyong asawa. So, suportahan nyo po kaysa sa iba yung kabayuan, motor na lang. Ayan guys. Ang galing. Kaysa sa gastusan guys nila yung mga babae, yung motor na lang guys ang pinapaganda nila guys. So, Wala tingnan pang mo. problema. Wala pang problema sa pamilya. Ayan. Oh. Talagang. Kaya magandang ehemplo. Guys. Dapat pamarisan ninyo. Kaya sa mga Magagaling ko mabayo. mga albayano ito guys. Pumunta pa dito ng Camarines Sur, nagbiyay ng ilang oras para makapunta lang dito guys. Tsaka guys, mapapansin natin yung kanilang mga motor kung talagang iisipin, napaka mataas na ng halaga ng kanilang mga motor, yung presyo. Mayroon dito. Mura lang naman yung motor niya. Magkano yung motor mo? Hindi, sa totoo lang, 750. Okay. Ayan.
750,000 guys. Oh, imagine niyo 'yan, isang bahay na yung guys kung tutusin. Pero sabi nga ni Mrs., magmotor ka na lang, huwag ka lang yung magbabae. At Ayan. mambakla. Ayan. Talagang ganun ka Mas pipiliin niya pa rin mga babae ka kaysa malaman nagkakakan ka ng pisot. kaya Kaya nang babagla. maganda guys yung kanilang mga naisip na hilig guys. So, talagang kanina Mga good one lang tayo, mga good, good people lang tayo, good people. Talagang ma-enjoy ka dito guys kahit pagod na pag. Ako guys, nakikita ko sa kanila kanina paglabas nila doon sa mga pinasukan nila. Napansin ko pinagpapawisan tapos yung hingal talaga pero nakangiti pa rin dahil tuwang-tuwa sa mga ginagawa. Ayan. Kaya salamat sa mga asawa nito. Sa inyo po mga ma'am. Maraming salamat po sa patuloy na pagsuporta nyo sa inyong mga asawa sa kanilang hilig. Ayan. Thank you, thank you, thank you. Okay. Sir, maliban po sa pagmumotor, ano pa pong ibang mga pinagkakabalan mo sir sa buhay, sir? Marami, nag-scuba diving pa tayo. Ayan, nag-scuba diving pa pala si sir. Nagbe-big bang. Ayan, ang dami Basta talagang lang hilig. yung isa lang na kuan, sabi ni Mrs. Huwag ka lang magbabae at magmakla. Ayan. Ayan guys, kaya sa mga follower ko po dyan, wag po kayong maalangan na mag-message po sa akin. Comment po kayo kung halimbawa gusto nyo man sumama po sa kanilang grupo. Ayan, message po kayo para pagka ano po, makausap nyo po si Mari. Sir, si Sir para ayan, maisip po kung ano po yung ano dapat ninyong gawin. Tapos kung saan po yung mga drill, ayan, makasama po kayo. Ginindo. Thank you, thank you, thank you. Please follow, share, and like. Lucky Kuya. Ayan, Lucky Koy. Lucky Kuy, sorry, Lucky Kuy. Ayan. Mabuhay ka, mabuhay ka, mabuhay. Thank you sir, salamat. Ayan guys, dito na lang muna po ang aking video. So maraming salamat po sa inyong panonood. Sa mga bago pa lang po, huwag niyo pong kalimutang i-follow ang aking page, Lucky Koy. At paki-share niyo na lang po yung ating mga video and paki-like niyo na lang po yung ating mga video guys. Ayan, maraming salamat po uli guys.